Valentine's Day na? Kaya ba kayo naka-red? Valentine's? So, wala na tayong Valentine's. Araw-araw sa atin ay pag-ibig, di ba? Everyday is love para sa mga nagmamahal. Kasi kung gusto ko sana i-share kung bakit sinasabi ko sa inyo na we don't have to celebrate Valentine's Day. Isi-share ko sana, kaso lang, baka sabihin nyo, masyado naman si Pastorang nega kung pagdating sa love. So, hindi na. Sabi ko, hindi na. Hindi na yung mga bakit nga ba ang Kristiyano hindi dapat mag-celebrate ng Valentine's Day. Hindi ko na isi-share yun. Siguro next year. So, diretso po tayo sa salita ng Diyos. Punta po tayo sa John chapter 21, verse 15. Hanggang sa katapusan. So, makikita natin ang verse nito is the last chapter of John. At kung titingnan natin, ang salita na ito ay patungkol sa love and restoration. So, nandiyan na po ba kayo? Okay. When they had finished breakfast, Jesus said to Simon Peter, Simon, son of John, do you love me more than this? He said to them, Yes, Lord, you know that I love you. He said to him, Feed my lambs. He said to him a second time, Simon, son of John, do you love me? He said to him, Yes, Lord, you know that I love you. He said to him, Tend my sheep. He said to him the third time, Simon, son of John, do you love me? Peter was grieved because he said to him the third time, Do you love me? Nag-ulit pa siya, no? And he said to him, Lord, you know everything. You know that I love you. Jesus said to him, Feed my sheep. Truly, truly, I say to you, when you were young, you used to dress yourself and walk wherever you wanted. But when you are old, you will stretch out your hands, and another will dress you and carry you where you do not want to go. By that kind of death, he was to glorify God. And after saying this, he said to him, Follow me. At diretso tayo po. Peter turned and saw the disciple of Jesus' love following them, the one who also have leaned back against him during the supper and had said, Lord, who is that? Is going to betray you? When Peter saw him, he said to Jesus, Lord, what about this man? Jesus said to him, If it is my will that he remain until I come, what is that to you? You follow me. So the saying spread abroad, at alam na natin ang susunod ng mga dahilan. So makita natin dito sa ating pinag-aaralan na versikulo dito sa John chapter 21. Knowing that this is the last verse, alam nyo, sa lahat na aklat, even when we read Colossians, Ephesians, Corinthians, Romans, Galatians, alam mo, pag titingnan nyo yung last na chapter ng bawat books, alam mo doon yung makita yung pinaka-importante na sinistress ng writer, yung gusto niyang i-emphasize sa kanyang sinusulat, yung mga last chapter of the books. So makita natin John chapter 21 at dito tayo pagdating. Ang aking title ngayong umaga is Love and Restoration, although I preached restoration last week. So makita natin dito na knowing Peter, alam mo, magkano kayo, di ba? Jesus gave him a name, Peter. And Peter means a rock. Ang kanyang pangalan ay Simon, the son of Jonah. Di po ba? So, why is it that in this verse, Jesus addressed Peter as Simon, son of Jonah. Kasi alam niyo si Peter, kaya in-address siya ni Jesus na
Simon, kasi knowing that Peter went back where he belonged. Kumbaga, bumalik siya sa dati niyang ginagawa. Although na he has already experienced being with Jesus, nakasama niya Jesus, and he actually know that Jesus has been resurrected from the dead. Pero ang nangyari kay Pedro, alam nyo kasi kaya Simon, ang ibig sabihin kasi yon Simon, yung parang bang, ano siya unstable. Sino ba dito sa inyo iba-ibang isip? Yung ngayon, oo, bukas hindi na. Ngayon, okay. O, pag tinanong kayo, sasama ba kayo sa ganyang araw? Opo, pagdating ng oras, wala sa group. O, ganun yun, unstable. Dapat pangalan nyo, Simon. You are unstable in your thinking, in your decisions. Kaya ayaw ni Panginoon yun. Ayaw ni Jesus ng kanyang alagad ay unstable, hindi fix ang iniisip, walang direksyon. Kaya pinalitan niya yung pangalan, di ba? Alam niyo, how did Jesus, paano ni Jesus pinalitan ang pangalan ni Pedro? Alam mo, nung nagtanong siya sabi niya, di ba nagtanong siya sa mga disciples? Oh, Peter, how about you? Sino ba ako sa tingin mo? Di ba ganun yun? Kung babalikan natin, read your Bible. Para hindi ko na bibigay yung mga verses, no? Sabi niya, alam mo ang sagot ni Pedro? Ano sagot ni Pedro? You are the Son of God. Sa sagot na yun ni Pedro, alam mo ano sabi ng Panginoon sa kanya? Peter, from now on, sabi niya, ikaw ang magiging haligi ng iglesia. In your name, I will build, ganun ba? I will build my church. At knowing Pedro, di ba siya yung the founder of Jerusalem Church. The first church in Jerusalem was founded by Peter. Pero, ano siya, sabi ni Jesus, formerly. At alam mo, knowing that inano niya si Jesus, binitray niya 3 times. Sabi niya doon, habang si Jesus ay linilitis, oh, di ba ikaw kasama ka ni Jesus? Sabi niya, oh, hindi. Sabi niya, no? O, tanong ulit, hindi. Pangalawa, pangatlo, hindi. Maaaring yung iba sa atin, kamukha ni Pedro. Kristiyano ka ba? Hindi makasagot. Hindi proud to be. Alam mo, yun ang gusto ko sa mga iglesia ni Cristo Not that I like their faith or their doctrine. Hindi ko gusto yung doktrina nila. But you know, in their doorsteps, in their gates, nakasulat, I'm proud to be an iglesia ni Cristo. How many of us will put that na karatula sa mga gates natin? No? Paggawa ka nga, Jenny, kabit ko sa gate natin. I'm proud to be a follower of Jesus. No? Kusulat mo yun, Jenny, bayaran ko. Paggawa ka. Yung kamukha yung sa mga kandidato lang, hindi naman sobrang laki, baka sabihin nila. Maliit lang ng bahal ni Jeanette, tapos yung nakasulat, malaki pa sa pader, o di ba? Malaki pa sa gate. So, ganun yan si Pedro. At kung makikita natin dito, sabi nga ng Panginoon, Simon, son of Jonah. Bakit sinabihan siya son of Jonah? Gusto ko lang kasi i-emphasize sa inyo. Kasi ito si Pedro, di ba, after the resurrection of Jesus, sabi ni Jesus, hintayin ninyo. Doon kayo sa Jerusalem, hintayin nyo ang pagdating ng kapalit ko. Di ba, ganun yun. Ngayon, ito si Pedro, as he is waiting for the Lord, nagbalik siya sa dati niyang work. Ano ba yung work ni Peter? Fisherman, di ba? Bumalik siya. Nag-ano siya, nangisda siya muli. Alam nyo, ang sabi ng iba, sabi niya, tumalikod si Pedro. At hindi na siya nagpatuloy
passionate sa ministry, pero ako, iba yung output ko dito, iba yung outlook ko. Sabi ko, si Pedro, wag natin, kung sa isip ko lang, in my own wisdom and yung wisdom na binigay sa akin ni Lord, kung paano ko intindihin yung verse na yun, na si Pedro ay bumalik sa pangingisda. Because as we are waiting for the Lord, we have to continue our lives. As we are waiting, we have to do something. Hindi yung makaluknok ka mo, Ken, mahinayang ka, alin. As we are waiting for the Lord, we have to make a means para mabuhay tayo. Hindi tayo maninaya o porque sinabi ng Panginoon, wait for me because someone will come after me. Doon kayo sa Jerusalem o ikaw maghintay ka lang. So ito si Pedro, ang iba yung tinitingnan ko sa kanya kasi knowing na he is an experienced fisherman, so bumalik siya sa pangisda. At kung makita natin dito, kung basahin natin ang chapter 21 ng John, makita natin na, di ba, nangisda sila ulit? At pinapakita lang talaga ni Pedro na he is a good leader. Alam mo nga, bakit sila sa dalampasigan? Sabi niya, ay, hali kayo, mangisda tayo. Aba, sabi naman ng ni Nathaniel, ng kanyang mga kasama, di ba? Sabi, ay, sama kami dyan. At di ba, buong magdamag, wala silang nahuling isda. Binibigay ko sa inyo ang introduction lang, pero mahabang introduction. So makita natin, wala silang nahuling isda. So kung titignan mo, habang sila nangingisda, wala silang nahuli. Sabi ni, may isang tao doon sa dalampasigan na nagluluto ng isda. At may tinapay, di ba, ready for breakfast. Tapos ito na. Sabi ng tao doon sa dalampasigan, ano ba? May nahuhuli kayo? Hindi nila na-recognize si Jesus. Tapos sabi nila, wala po! O ano yung ginawa? Anong sabi ni Jesus? Pwede ba ihulog nyo ang inyong mga nets sa right side of the boat? O kung titignan mo, di ba? Sanay ako dahil mayroon kaming mga talagang pinagkukunan ng isda sa Iloilo, mayroon kaming baklan sa Iloilo. So kung magtapon kang ng net mo sa left side, gaano ba yung kalayo sa right side? Eh yung bangka, siguro hindi naman malaki yung bangka, di ba, Brother Moy, pag nangingisda? Hindi ganun kalaki yung bangka. So kung magtapon ka dito sa left side, parang cover na rin niya yung right side. Pero dahil sinunod nila si Jesus, the next pastor of All Nations Harvest Ministry. The next pastora. Kaya hayaan nyo silang umupo dyan. Aruda, ilang tayo dito? Ang daming magpapastor? Wala pa si Kenzie niyan, ha? So makita natin dito na ito si Pedro, hindi niya sinayang yung buhay niya. Ganon din tayo. Huwag mo sayangin yung buhay mo for something not productive. At alam niyo kung kaya nabigay ng Panginoon ang verse na ito, nag-usap sila ni Pedro dito, alam mo, publicly, di ba para ba nakakaya naman yun, sabihan ka in front of all the disciples. Anong sabi niya? Hoy Pedro, mahal mo ba ako? Para pag sinabi mo lang sa girlfriend or boyfriend, do you love me? Oh, by the way, mayroon tayong 4 na klaseng pag-ibig. Alam niyo ba? Alam niyo ba yung 4 na klaseng pag-ibig? Ako hindi ko alam yung mga pag-ibig na yan. Ang alam ko lang, isang pag-ibig lang ako. Agape-love lang ako. Kayo, bahala kayo. Okay, no? Mayroon tayong 4 na klaseng pag-ibig. Alam niyo yun, di ba? Matagal na tayong Kristiyano, so we know what is the 4 kinds of love. We have the Eros love. Anong ibig sabihin ng Eros love? It is a passionate love. Alam niyo yun, I love you because you have given contentment during the night in the bed. You know that? You want me to elaborate more? Ha? Sensor tayo dyan. Passionate love. Pag
hindi mo maibigay ang gusto ko. I don't like you anymore. I don't love you anymore. You cannot satisfy me. Kaya kayo mga asawa, yung may mga asawang babae, taas yung kamay. Oh, disqualified na tayo na di ba? Annalyn, wala dito si Joy. Isa pa yun, pinapangaralan ko yung parati, pinapagalitan ko yun. Yung mga inaanak ko kasi, Eros love. Alam mo ba yung mga asawa nyo? Paggabi yan, mga ngalabit yan sa inyo. No? Eros love yun. Ngayon, kung hindi nyo naibigay, mambababae. O ano yun? Kailangan todo bigay kayo. Ay, tumatawa. Uy, kambal, alam mo ba yun? Di ba bata ka pa? The next kind of love is, alam mo kay Nina, tinatanong ko si Jenny, how do you pronounce storge? Storge love. Kasi sabi ko, binasa ko sa dictionary, sabi niya, this is how you pronounce storge. Tapos sabi niya, storge. Pero yung spelling niya, might spell mo nga, S-T-O-R-G-E. Pero, tinanong pa namin kay Google, sabi namin, how do you pronounce storge love? Storge siya eh. Pero nung binasa ko siya sa dictionary, di ba sinasabi, sabi ni Jenny, wala naman sa Miriam. Ang bobo talaga ni Miriam, sabi niya, ba't walang storge love? So sabi ko, hindi, binasa ko kanina yan sa Greek word at saka how to pronounce, sabi ko gano'n. Sabi na, storge J, yung last word is like your Tito J. J talaga as in Jake. So, storge J. Whatever. Kahit anong spelling yan, anong pronunciation dyan. Kaya alam niyo, sabi ni Jenny sa akin, Lola, qualified kong mag-call center. Kasi alam niyo, parang marami siya miniin sa akin ng pera. Pinakabayad niya sa akin ng wifi. Magbibigay lang ako sa mga member ng puto. Ay, hindi, libre. Minsan nagagalit ako kasi walang dagdag. Sabi, pag ibang bumibili, ba't dinadagdagan mo? Pag ako bumibili, kung saan kulang pa ng dalawa, hindi ako magagalit noon, di ba? Kaya gusto niya, Lola, you are still qualified to be a call center agent. Why? Because, sabi niya gano'n, kasi every 6 months magpapadunis ako ng gift ko. Kasi sa graduation ko, you have to pay for my hair and makeup. Di ba? Pero, you know, mga kapatid sa Panginoon, I'm looking forward for my apos to finish their college, no, para they can help their mama. Alam niyo naman yung anak kong babae, talagang hardworking yan. So, kailangan niya talaga yung tulong ng anak. So, 3 times, tinanong siya ng Panginoon. Alam niyo ba, the love of Jesus for Simon, for Peter, is, hindi pa natapos yung 4 kinds of love, no? Ano pa lang ako starts, no? Tapos, pangatlo is Phileo love. Phileo love is love for friendly love. Friendly love. How you love your friend? Si Yesa at saka si Jemel. Phileo love yan kasi friendship. By the way, storge love pala is parental love. Yung mahal mo yung anak mo, yung mahal mo yung siblings mo, yung mahal mo yung apo mo, yung mahal mo yung asawa mo, mahal mo yung manugang mo, mahal mo yung biyanan mo. Kasi marami sa atin hindi nagmamahal sa biyanan. Wala dito yung mga manugang ko kasi. Alam mo, sinasabihan ko yung mga manugang ko, straight to the point. Sabi ko, ano ang ayaw nyo sa akin na hindi kayo sumusunod sa pagiging born-again Christian ko? May nakita ba kayo sa akin na hindi nyo dapat lakaran yung ninalakad ko? That's why si Romel nag-a-attend, pero where is Romel now, no? Siguro ulitin ko ulit. And also Dayan.
si Jay. Sabihin ko rin sa manugang ko yun. This time kasi I want him to get married. I don't want him to live a life like I am doing in my life. I made mistakes in my life. So I don't want my children to do the same. Yung pag pinag-uusapan nyo, yung mga bagay na yun, talagang nagiging sentimental ako eh. So makita natin na another love is agape love. Pag sinabi mong agape, this is an unconditional love. Anong ibig sabihin ng unconditional? Wala kang restriction. Wala kang kahit ba bad breath yan. Kahit ba sometimes, oo, sino yung nagsabi yun? Sino? Kahit si Ate Tess? Stop na, huwag na kayo tumawa. Ngayon, iyon ang ibig sabihin ng agape love. Whatever, you still love him or you still love her. Ito ngayon. Kayong mga mag-asawa, alam mo, before, di ba, supposed to be, sabi nila, pag nagliligawan pa lang kayo, mas maganda yung, mayroon kayong pinayo love. Dapat, di ba, friendship muna kayo. Kasi kung mag-jump kabod kayo sa isang relationship na hindi kayo magkaibigan, para bang you are jumping into the fire. Kaya kayo yung mga dalaga, kaya sabi ko kay Jenny kanina, no? Although si Jenny, sanay na siya, kaya i-demanda daw niya ako for for paninirang puri. Kasi pinost pa niya sa page niya, sabi niya, mayroon ng batas na ipinasa na bawal magsabi na mataba ka, pangit ka. Ikaw, Nemia Malunis, pastora ka pa man din, ikaw ang unang manghabla, sabi niya. So, alam mo, ito kasing agape love. Kahit ano ka, basta mahal kita. Wala kang dahilan. One thing is because I love you. And the best example of agape love is the love of Christ for us. Whatever, ano mang ginawa mo in the past, ano mang pagkakamali mo in the past, He still love you. Mahal na mahal ka ng Panginoon, alam niyo ba yun? Ako, I never thought that how much God's love me. Kasi during my time, nung ni-raise ko yung mga anak ko by myself, parang ang katawan ko, hindi ko alam kung saan ko ilagay. Although na nabuhay naman sila, pero siyempre tiis. Tulungan kami lahat talaga. Lumaki sila na pinapakiiwan ko lang sila sa kapitbahay, na bibigyan ko yung nag-aalaga sa kanila, bigyan ko lang ng konting pera para alagaan lang sila. Ako nagtatrabaho, ako aalis ako ng umaga, uuwi ako ng gabi. Ganun sila lumaki. At natututo naman sila sa buhay kasi si Janet at her age, marunong na siyang maglaba, marunong siyang magluto, marunong siyang maglinis ng bahay, marunong niyang alagaan yung mga kapatid niya at her age, na bata pa siya. Isipin mo, naglalaro siya, sukbit-sukbit si JR dito sa bayawang niya. Alam mo, may nagsumbong sa akin, Ate Jean, I am Jean before, remember that? Ate Jean, nahulog si JR sa hukay ng basura. Dahil naglalaro si Jing, sabi nila. Sabi ko, pinabayaan naman yung kapatid niya, sabi ko. Pero pag nandito na tayo, alam ko mga mag-aasawa kayo, you have to start from that friendship mo. At alam nyo, you have to go up. Dapat yung mga Christians couples here, dapat maging ang love nyo for each other is like the love of Jesus. Yung agape love. Kahit anong ginawa sa itong kasalanan ng mga asawa nyo, anong pagkukulang ng babae, anong pagkukulang ng babae, kahit mabunganga yan, nager yan,
pinakasalan mo yung isang tao, bad and good, pinakasalan mo. Pag pinakasalan niyo yung isang tao, pati nanay ng asawa mo dapat mahalin mo. Pati biyanan mong babae, biyanan mong lalaki, dapat mahalin mo. Kasi pinakasalan mo siya. So ngayon dito si Pedro, sabi ng Panginoon, gusto niyang isagot ni Pedro sa kanya yung agape love. Kasi alam niya si Pedro, andoon pa lang si Pedro, tingin niya kay Jesus, relationship na love, yung friendly love, yung because nakakasama kita before, na naging disciple mo ako, gano'n. Pero alam mo, ang gusto talaga ni Jesus dito, na ang ipakita ni Pedro sa kanya, yung agape love. Na kahit anong gagawin, anong sabihin ni Jesus sa kanya, ay susundin mo. Alam mo ba dito from John chapter 21, 15, 16, 17, alam mo kung anong makukuha natin dito? Alam mo, it is, una, sabi niya, Simon Peter, hindi pala Simon Peter, Simon lang pala, no? Simon, son of Jonah, do you love me? 3 times, di po ba? So, makita natin dito na nagtatanong si Jesus. Nagtatanong siya kay Pedro kung mahal ba siya ni Pedro. Kayo ba, hindi mo tinatanong yung mga asawa niyo kung mahal kayo? Dapat tanongin mo rin, Myra. Oo. Dapat tanongin mo rin, Sister Jean, si Brother Manny. Hindi mo alam, baka may minamahal na silang iba. Oh. Ay, pero bawal yan sa Kristiyano. Alam mo yung mga Kristiyano? Only one. Wala na! Kaya itong mga young people natin, di ba magaganda naman yung young people natin? Kung mayroon tayong the next beauty queen o Angeles City, di ba si Faith Soto? Ang ganda-ganda niya, tapos morena skin. Ay, Angeles City! O si Jimel yung sa Aporac. Oh. Kung may contest ng di ba nung araw sa Itbulaga, ano ba yun? Mga mataba. Hoy, alam nyo ba, kaninang umaga, kasi pinagtatanong ko to, hoy, si Ben, oo, hindi ikaw to Ben. Tinanong ko si Jenny kaninang umaga, alam niyo si Jenny may boyfriend yan, long distance love affair. O Jenny, huwag mo nahihim yan. Masama. Tapos, alam niyo ba, kaninang umaga, habang dumadaan siya sa tabi ko, kasi ang bahay ni Janet, ang liit-liit lang. So, one way lang yun, di ba? One way. Pag ganoon ka na sa parang pag ganun papunta kang kusina, kailangan, pag nasa lupong mo si Jenny, wag ka muna awan ay binis, hindi kayo pwede magganyanan. Ay, siguro kung I'm telling the truth, totoo yun, bahay ni Janet, di ba May, nakapunta ka na, maliit lang talaga, yung papunta sa kusina. So, dumaan siya. Eh, ginawa ko, siyempre, na ganyan ako doon, hindi muna ako nagsalubong sa kanya. Alam mo kung ano sinabi ko? Uy, Jenny, ang boyfriend mo ba, okay na siya dyan sa katawan mo? Alam niyo naman ako, straight to the point, only na apo ko, kaya malakas lang ang loob ko kasi apo ko yun. Kahit anong sabihin ko yun, mamaya sa bahay, pag sabihan niya ako. Totoo yun. Tapos sabi niya sa akin, ang sagot mo, Ben? Oo daw? Oo! Ano yung pag-ibig niya sa'yo? Agape? In spite of ano mo ba bang verse 15, 16 to 17? Anong makukuha natin? Una, nag-question si Jesus and he needs confirmation. Do you love me? Pag tinanong kayo, do you love me? Sagutin ko dapat. Yes, dapat, di ba? Oh. Paano kung siguro itong mga lalaking, yung mga asawang babae, hindi na nagtatanong. Nagtatanong pa ba kayo kung mahal kayo ng mga asawa nyo? Si Josie ba tinatanong ka kung mahal ka? Kung mahal mo siya?
Oy, mabuti sila. Oy, si Rich, tinatanong mo, Richard, kung mahal mo siya. Hoy, alam mo, Richard, sasagutin kita dyan. Love must be verbally said. Love must be verbally said. Oh, naunawaan mo sinabi ko? Kailangan lumalabas sa bibig yung salita. Oh, that is how you express love. Kasi kung hindi nyo gagawin yun, mag-isip yung partner nyo. Kailangan everyday, I love you, I love you, I love you. I love you. Si Janet noon, dear ang tawagan nila. Ngayon, so na lang. Surla! Senior cut nilang surla. Uso! Anong ganon? Sabi naman dito, uso! Sabi sa asawa niya, ay dati, dear! Ngayon, so na lang. O kayo, honey? O, honey! Sintamis ng asukal. Mas masustansya yung honey kaysa sa asukal, di ba? O ikaw, brother Manny Emmanuel, dapat yung pag-ibig sa asawa, lumabas si Mrs. Confirmation! Dapat pag nagtanong kayo, mag-confirm yung kausap nyo. Ganito si Jesus makikong-conversation kay Pedro. Kailangan tanungin mo, tapos dapat sasagot sa'yo. Alam mo, sumagot si Pedro, yes, Lord, I love you, sabi niya. Pero naghahanap ang Diyos ng pag-ibig na walang kapalit. Love like Jesus. Ngayon, nung pangatlong tanong, anong sagot ni Pedro? Sabi niya, di ba? Sige po, Mike. Sabi niya, di ba, Panginoon, you know everything. Alam mo naman kung mahal kita o hindi. Oh, that is agape love. Kaya nung na-realize ni Pedro na dapat mahalin niya talaga ang Panginoon, anong sabi ng Panginoon? Una, sabi niya, feed my lamb. Sino yung tinutukoy ng Panginoon na pakainin? Yung mga bata, yung mga ganito. Kaya ako hindi ko sila pinabawalan kahit lakad-lakad yan. Okay lang sa akin. Kasi nga, itong mga bata is the next generation of this church. Sila yung susunod na maglilingkod sa Diyos. Sabi niya kay Pedro, feed my lamb. These are the little ones. Kasi ito ang nangangailangan ng abuka. Yung mga, hindi lang mga ganyan mga baby, kundi yung mga bagong mananampalataya. Yung mga baby Christian. Pedro, alagaan mo yung mga mahihina pa sa pananampalataya. The next question, sabi niya, Simon, son of Jonah, do you love me? Sabi niya, yes, Lord, I love you. Anong sabi ni Jesus? Feed my sheep. Oh, malalaki na. Ibig sabihin, kahit na mga matatanda na kayo sa iglesia, kailangan nyo pa rin pakainin. Kahit na matagal na kayo sa church, kahit ng edad ninyo 60 and above na nasa church, kailangan nyo pa rin ng may magpapakain sa inyo. Pangatlo, sabi niya, do you love me? Feed my sheep again, sabi niya. Feed my sheep, ibig sabihin ng ten, you have to take good care. Alam mo, hindi mo lang kasi pinapakain yung tupa. Hindi mo lang siya bigyan ng tubig, pagkain, kundi alagaan mo rin siya. You remember Psalms 23, the Lord is my shepherd, I shall not want. He brings the
them into still waters. Ibig sabihin ng still waters, if we are in the Lord, we have peace of mind. Green pasture. Ibig sabihin, prosperous life. Kaya kung Kristiyano ka na naghihirap ka, hindi ka Kristiyano. Kasi sabi ng Kristiyano, the Lord is my, sabi ng Psalms 23, the Lord is my shepherd, I shall not want. He leads me into green pasture, still waters. Sabi niya. Kasi tayong mga Kristiyano, ang naglilid sa atin ang Panginoon. Kaya hindi niya hayaan tayong maghihirap. Imagine mo, I'm just speaking of my experience in life. Alam mo, I grew up in Iloilo City. Sa totoo lang, mahirap talaga ang buhay namin. Kaya lang, ang mga parents ko, they love us to send us to school. Gusto nila talaga kaming mag-aral. So yung nanay ko, napakasipag maghanap buhay. Tapos pinapaaral kami. Alam mo, nag-aaral kami noon. Wala man kaming baon. Tapos yung baon namin binabalot sa dahon. Sa dahon ng saging. Tapos babalutin ko lang yun ng dyaryo. Tapos ilagay sa bag ko. Tapos pagdating sa school, noong araw, alam mo yung munggo, noong panahon ko, I already 67 years old. At that time, when I was young, alam mo yung munggo, makakabili ka ng 2 piso. Oo, nakakabili piso pa nga eh. Yung mga estudyante, nakakabili kaming piso. Pero noong mga siguro first year high school ako, mga 50 centavos yun. Makakabili kang munggo. So araw-araw munggo na lang yung ulam ko. Kasi nga, wala kaming pera. Pero nung time na yon, nung kami, dahil yung nanay ko, maano siya, very masipag siya. So, unti-unti kaming medyo gumaganda ng buhay. At nagkaroon din kami ng backyard, yung pinagkukunan ng isda. So, pag nagre-review ako nun sa school, sumasama ako sa backyard. Kasi pagdating mo dun sa backyard, mayroon siyang parang nipahan. Pwede kang mag-aral, napakatahimik talaga. So, nag-aaral ako doon. Nung ako ay nag-aaral ng mga high school course ko. Tapos magsasagwan ka ng bangka nun. Pero nowadays, ang ginagamit nila motorboat na hindi na sagwan-sagwan. Kaya sa amin, pag yung buhay namin noon, nung ako'y bata pa, alam niyo ba yung mga alimasag, alimango, mga hipon na yan, ordinary meal lang namin yan. Araw-araw, kung gusto mo, ganun ulam mo, pwede. Oo, kaya yung kahit mahirap kami, ang kinakain namin pang mayaman, ganun yung anak ng Diyos. Oh. Pinapakita lang, ay mahirap. Kala mo mahirap, pero pag pumunta ka sa bahay nila, no, yung kinakain nila, alimango. O ulam alimango, yung, alam mo yung hipon, hinahalabos lang yan, niluluto lang yan sa asin, wala nang dinalagay, ganun lang yun. So ito si Pedro. Sabi niya, okay, ngayon nakikita ko na ang iyong, kasi alam niyo kasi si Pedro dito, parang he came back to his old self. Nung bumalik siya sa dati. Dahil, di ba si Jesus ay nag-resurrect na, i-ascended into heaven. So ngayon, ito si Pedro, gusto, bago man lang ang Panginoon umalis, gusto niyang i-restore. Ibig sabihin ng restoration is to return to its original condition. Pag in-restore mo yung cabinet mo na nasira, ibalik mo sa dati. Ganun yung restoration. Ngayon, ito si Pedro, gusto ng Panginoon na ibalik yung dati niyang paglilingkod sa Kanya. Kaya tinatanong niya ito si Pedro. Kasi gagamitin siya ng Panginoon Jesus. Anong sabi niya? Okay, di ba may nabasa tayo kanina dito, Mikey, next? Siba, taas mo pa, Mike. 19. Ito. Ito sa verse 19 naman. Ang sabi naman dito,
dito ng Panginoon, kung ikaw ay bata ka, di ba? Sinasabi niya, pag bata ka, sabi niya, kahit saan ka dadalhin. Pag ikaw pala ay tumanda na, kahit saan ka dadalhin, kasama ka. Alam mo, ito, sinasabi kasi ito, ang kamatayan ni Pedro. Kasi, nung tumanda na si Pedro, kinulong siya. Sabi niya, baba mo, Mike. Ito, truly, truly, I say to you, when you were young, you used to dress yourself and walk wherever you wanted, but when you are old, you will stretch out your hands. Kanina niya ito sinasabi. Di ba kay Pedro? You stretch out your hands and another will bless you and carry you where you do not want to go. So ito pinapakita ng Panginoon na pag matanda na si Pedro, hindi bago ito, si Pedro. Ikaw, Pedro, pag tumanda ka na, sabi niya, dadalhin ka sa lugar na ayaw mo. You will stretch out your hand. You know, stretching out of hands is crucified. Stretch out like this. Sabihin, ikaw crucified ka. Sabi niya, but during your crucifixion, you will glorify God. Sabi niya, Panginoon kay Pedro. So nangyari ba? Di ba, dinala siya, you will go to a place which you do not want to go. Dinala siya sa Roma. Di ba, doon siya hinatulan. Sabi niya, ipapako siya sa cross. I am speaking of better, no? Ipapako siya sa cross. Tapos, ano sabi ni Pedro, no, I don't want to be crucified like my Lord Jesus Christ because I am not worthy to be crucified like Him. So, ano ginawa kay Pedro? Pabaligtad. Kinrucify siya, pabaligtad. Kasi ganun yung sinabi ni Pedro. And that time, nung siya hinitis, hindi niya kailanman dahil nagkaroon na siya ng agape love, unconditional. Whatever it takes, I will follow you. Kahit anong gagawin nila sa akin, they persecute me, they abandon me, all these Romans government is after me. Sabi ni Pedro, no, I will not turn back to another Simon, son of Jonah, because this time I have an agape love for God. Kahit na kamatayan, haharapin ko, sabi ni Pedro. So habang doon sila ng conversation, mayroong pinagbili ng Panginoon kay Pedro. Sabi niya, feed my lamb, tend my sheep, feed my sheep. May pinapagawa ang Panginoon kay Pedro. Di ba po naman sa atin, may pinapagawa din naman si Kristo sa atin. Anong pinapagawa ni Kristo sa atin? Dapat alam natin kung ano ang pinapagawa ni Kristo sa atin. At dapat maliwanag sa ating kaisipan yan na mayroong pinapagawa si Kristo sa atin. Like Peter, may pinapagawa ang Panginoon kay Pedro. Pero sa ating kapanahunan ngayon, mayroon din naman pinapagawa si Kristo sa atin. Kung mayroon tayong pag-ibig, just like the love of Christ, we will do the greatest commission in our lives. Pero ilan lang ba sa atin dito ang nagbabahagi ng salita ng Diyos? Ilan ba sa atin dito yung nag-share ng Word of God? Wala. Pero yung mga hugot-hugot sa Facebook mo na isi-share nyo, no? Oh. Dapat verbally, share nyo. Kanina nga sa amin, scripture reading. Dahil yung sabi ng Panginoon, marami sa inyo, sabi niya, ang nakaabang sa bitay. Alam niyo ba, lahat tayo nasa linya para bitayin. Ibig sabihin, ang bitay is death. And those who are not in Christ will go to damnation. Isa ka doon sa nakahanay na bibitayin. Napupunta ka doon sa everlasting life in the hell. Pero, this is a good news for all Christians. Hindi naman sa pinagmamalaki ko. Diba sabi ko, proud to be in the heart.
No? Hindi sa pinagmamalaki ko, ito ang pangawakan namin mga Kristiyano. Na hindi na tayo doon kabilang sa naglilinya doon papunta sa kamatayan. Dahil ang ating linya ay papunta sa buhay, di po ba? Buhay ang linya ng mga nananampalataya kay Kristo, yung sumusunod kay Kristo. Porque ba sinabi mo, yes Lord, you are my God, you are my Savior, but taliwas sa ginagawa mo, yung ginagawa mo, puro, makasanlibutan. No! You can determine a Christian and non-Christian. Kahit ba Kristiyano ka sabihin, kung ang ginagawa mo ay hindi naman gawain ng isang Kristiyano, are you a Christian or not? Kahit hindi mo pinangalandakan, hindi ka nagbibitbit ng Biblia mong napakalaki-laki, kung nakikita sa buhay mo. Oh. Dati ikaw ganyan pero nagbago ka. Dati ikaw ganyan na marami kang bisyo pero ngayon wala ka ng bisyo. That's it! You are a living testimony. You are the Bible! Kaya huwag niyo sirain ang Biblia ng dahil lang sa inyo, sa ginagawa niyo. Maging a living testimony. Sabi nga, you are the talking, you are the walking Bible. Kaya sabi niya, oy, alagaan niyo yung aking mga sheep. Alam mo, ito si Pedro ha, ito, balik na naman si Pedro. Sabi niya. Habang nag-uusap sila na Pedro, nakita niya ngayon si Juan. Kilala niyo si Juan? One for all for one. Yun ang alam niyo, di ba? Si Juan o si John. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Ngayon, nakita niya si John. At ito si John, ito ang nagsabi kay Jesus, Jesus, sino ba ang magbibitray sa'yo? Kasi sabi ni Jesus, alam mo na kumakain sila, the Last Supper. Sabi ni Jesus, one of my disciples will betray me. So, nagtanong si Juan, sabi niya, Master, Teacher, sino ang betray na na? Sino yung mag-betray sa akin? Di ba hindi sinagot ni Cristo yun? Sinagot. Tapos ito na ngayon si Pedro. Kumusta naman to? Ito, sabi niya. At tinutukoy niya si Juan. O kumusta ito? Ito ba anong mangyayari sa'yo? Sa kanya? Sabi ni, alam mo tayo kasing Christian ganyan kung minsan. Ako talaga nilalagay ko sa mga, kahit kung nababasa ko sa Biblia, nilalagay ko into life. Alam kung bakit? Kasi ganyan tayo, mahilig tayo eh. Pag sinabihan ka, sinabihan ko alam mo sabi ni Pastor Annalyn sa akin, huwag ako daw mag-mention na name, kaso lang, siguro tatak ko na nag-mention ako ng pangalan. Kaya alam mo, Brother Ricky Perez, ang mini-mention ko lang, yung mga anak ko, mga apo ko, para hindi sila ma-discourage. Kasi pag mini-mention ko yung pangalan ng iba, baka mamaya next Sunday wala nang makinig sa akin. Kaya kantad na yung pangalan ni Jeanette, ni Jenny, ni Jemel, ni Jeremiah, ni JR. So sabi ni Pedro, kumusta to? Tinuturo niya si Juan. Anong mangyayari sa kanya? Tapos sagot ni Kristo, ano naman sa'yo? Kung madatago ba siya sa pagmuli kong pagbabalik, ano naman sa'yo? Sabi niya, di ba? Kasi pwede tayo magturo-turo eh. Pag sinabi ko, ikaw, mag-Bible study ka, tapos sasabihin mo, Pastora, ba't hindi na lang siya? Ganun ang ibig sabihin nun. Ituro mo yung iba. Kumusta siya? Anong mangyayari sa kanya? Sabi ni Kristo, sumunod ka nga lang sa
mo. Huwag mong titignan kung anong ginagawa nila. Basta ikaw, sumunod ka sa akin dahil may pinapagawa ko sa'yo. Sila, may ipapagawa nila sa kanila. Iba kaysa pinapagawa ko sa inyo. Ganun yung ibig sabihin. Mind your own business. Kasi may business din sila na dapat gagawin para sa Diyos. Kaya wala tayo dito sakawan ng trabaho. There is a job distribution, even Jesus. Gusto niya, hindi. Kasi si Pedro sabi niya, ganito yung gagawin mo. Feed my sheep, tend my lambs. Tend my lambs, sabi niya. Oh. Tapos, napapansin pa ni Pedro, si Juan. Pag tayo sumusunod sa Panginoon, remember this church, kung ano ang ginagawa mo, gawin mong lubos-lubos. Huwag mong titignan kung ano yung pinapagawa ng iba mong mga kapatid. Oh, kaso may ginagawa ako. Sabihin, ba't siya naman, pastora, hindi naman niya ginagawa yung obligasyon niya. No, never mind them. Just mind your ministry. Yun ang binigay sa'yo. Mind your ministry. Huwag mo na tingnan. Kasi, alam mo, ang Panginoon may plano dyan sa kanila. Hindi natin alam kung anong plano ng Diyos sa kanila. So, tingnan natin. Alam mo, ang nagsalita nito, hindi niya sinasabing siya si Juan, pero siya nagsulat. Di ba dyan? Diyan, chapter 21, sino yung nagsulat ng Juan? Di ba si Juan? Tapos dito, hindi niya sinabi yung pangalan niya kasi siya yung writer. Pero alam mo, dito, Mike, tingnan mo nga malapit sa last verse kasi malapit na matapos. Mag-aalas 12 na, magagalit kayo sa akin, diretso pa. Eto, ano mo muna, baba mo konti, isang verse pa. Eto. So the saying spread abroad among the brothers that his disciple was not to die. Yet Jesus did not say to him that he was not to die, but if it is my will that he remain till I come, what is that to you? So ang ibig sabihin yan, sa Panginoon pa rin. Panginoon ang magpapasya, hindi tayo. Next verse. This is the disciple. Ito, tingnan nyo. This is the disciple who is bearing witness about these things, that who has written these things, and we know that his testimony is true. And this is John. Ito si Juan. Alam mo kung bakit? Nung tinanong siya ni Pedro, tungkol kay Juan, anong sabi ng Panginoon? Huwag mo nang tingnan si Juan kasi mayroon din siyang gagawin. Alam mo kung anong ginawa ni Juan? Diba? He wrote the revelation. At ang kamatayan ni Pedro ay iba sa kamatayan ni Juan. And Peter died first. John died old. Tingnan nyo. Kasi nga, may plano ang Diyos sa bawat isa sa atin. Kaya, sabi ni Pedro, ito, paano to? Dahil, alam ng Diyos, ipipasulat ng Diyos sa kanya ang revelation upang bigyan tayo ng babala what is yet to come in our life. Ano ba yung revelation? Rine-reveal na sa atin ng Diyos ngayon kung ano ang mangyayari in the future. Kaya pagandaan natin ang future na yan na sinasabi ng Diyos. Kaya mga kapatid, continue, magpatuloy tayo sa Diyos. Kung ano ang ating ginagawa as of now, ipagpatuloy mo lang yan. Ano man ginagawa ng kapatid mo na taliwan sa ginagawa mo, basta I am doing my homework. I am doing my assignment. Bahala ka, maybe God has planned for your fellow brothers and sisters. Baka may pinapagawa na iba ang Diyos sa kanila na hindi natin alam. Who knows the plan of God? Who knows the mind of God? Who can read the thoughts of God? No one. But for sure, and this is what I
I said, God knows what is the best for us all. Alam mo, may last verse ako, pero Mikey, dito na ako magtatapos. So, let us pray. Salamat, Panginoon, sa mensahe mo sa araw na ito. Patuloy, Ama, na binigyan mo na naman kami ng kaalaman patungkol kung ano ang aming gagawin sa bawat ministry na mayroon kami. Salamat, Panginoon. Kayo po ang manguna sa bawat ministry ng iglesia nito. At nawa, Lord, magawa namin ang pinapagawa mo sa amin sa pangalan ni Jesus. Amen.